I-upload mo, I-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! Hi, good afternoon. Uy, si Sen, nagkanta kayo ni na kantang ini daw. Si Sen, apuro daw tabi nila ko kamong may nagada ng uglamang gan. Si Sen, tabi nagkanta kayo ni Buda, ano ang titulo? Sige daw. Apuro daw tabi nila ko. Tas-tasan daw tabi kidit, Jing. Itas-tasan mo daw tabi, Jing, kidit, Jing. Itas-tas mo daw tabi kidit, ano yan, ang sa kuyang audio digdi sa laog. Itas-tas mo daw tabi. Itas-tas mo, medyo mic test. Yan, ha. Andali. Ay, bakit nawawala ang Bakit nawawala? Ano nangyari? Nata ito? Ay, baka may napindot ako madali lang, ha. Nawara. Selbatanang nawara, Jing. Hanggang 5 araw sakaling mag-evacuate. Tandaan Hello? ang emergency numbers ng mga otoridad, Barangay DRRM Committee at Hello? Nawara sa audio ko, so music, pero on there ako, Jing, on there. Nawara. Anyway, bakit kaya? Bakit kaya ang buhay ganito? Tayo'y nanggagaya, mayroon naman tayo. Pero nota naman sa sa sarong sustre, madali. Ulitin ko lang, ha. Papahulaan ko sa Indo ini. Madali lang po ta. Importante po ito na mapahulaan ko sa Indo. Madali lang, ha. Sige daw. Ulitin ta daw. Ayun. Duble. Yan, sige daw. Ano po ang titulo kang programang ini? Sige daw po. Apuro daw ninda ako ta. Iyo lang, mga pag-uurang taon niya na apon. Haluyo nung kaya kong halat mga tugang. Ta siyempre, nakulong kitang komersyal. Actually, maprograma ko tangan ako. 3:30 na. Batahali ako ding sa Ayala Mall ka sa bago. Ano mo nangyari? Doon talaga ako hirayon. May sarong babae. Kuminatsing. Kuminan sa mismong sa may grocery. Kuminatsing siya. Pagkatsing, tinanggal si mask. Pagkatatsing niya, bilik niya sa mask niya. Ano ba yan daw na mga tao ba yan? Tinanggal sa mask. Tabak habo patian. Anyway, ano tabang titulo kang pinatugtog kong ini? Sige daw. Ano po ang nagkanta? Dali na. 0995-398-1813 0928-777-5548. Ha? Namalisan ko dyan. Bago pala na sa tuyang mikropono, no? Ay pala na mikropono. Bago pala na, di ba? Magayo, no? Ha? Mas gusto ko oras na iling ko naman sa iyo. Dali mo ito, Jay. Mas gusto ko ito, Jay. Oy, kabaray na hapon. Ano na? Wara man palantin. Dahil man pala nindo aram ini. Dahil man pala nindo aram. Paguna ko aram nindo. Anyway, hanggang po kitang alas 4 ng hapon. Damarian. Walang nakakaalam ng titulo. Wala ay pangyayari sa mauraro. Kung ako nagngalas ako, natado mga tugang tayo ni nag-globe ko na pigtitext nindo ta. Nag-arabutan ang text nin. Malaka sa bagong alas 5 to 7 kong programa. Naglalaugan so ibatabi mga tugang na text. Ano mo kung anong oras? Ay, sus ko, alas 10. Hello? Good afternoon. Hello? Magandang hapon po. Wara. Sige na, tuloy kung nadangog ka ito, nagkapon na ito. 0995-398-1813, ha? Tapos mga tugang, ang Globe Tabi 0928-777-5548. Alright.
Sige daw, try natin. Hello, good afternoon. Ano po? Yes, pangalan po. Apo. Taga saan po? Ang title po kanong Taga sa kanta. saro pa. Pangaran po na taga sain. Taga Manila po. Taga Manila. Iya po. Oh, anong ka sa Manila ngunyan? Iya po. Ay bakit? Anong pangalan po ninyo? Tagalog kayo, hindi naman. Bako man. Bako man, oo. Ano pong pangaran, sir? Ano po? Ano pong pangaran? Paul po, Arcos. Paul Arcos. Taga saan po? Taga Tondo, Manila. Taga sila ako sa Washington Saan side pa po. na? Matindi pala naman para dagog ka. Tondo Manila, adi. O sige, boss. Anong titulo kang kanta? Adududu. Ano? Adududu. Sigurado ba ya? Sigurado. Ulit. Sigurado. Anong titulo? Adududu. Ano kanta? The Police. Sala. Sala ang titulo mo. Sa ulit, pasira ma. Pagkala ang titulo mo. Sala ang titulo mo. Ulit Adududu. Adadada. Wara man ki a. Migon title. Warang a. Okay, dududu na lang. Salbatana ka. Sarawayon ka na. Nasay mo. O di bali. Tawad na ka kising kwintang load. Iyo. Sige. Sige. Ano? O di. Ang titulo mi God. Di do. Di da. Iyo. Bako na sarawayon kang adududo. Ano? Adududo da. Anong kanta? Ano sa nagkanta? Ano nagkanta? The Police. The Police. Yan. Congratulations ha. Automatic may gagawa ka ki 50 pesos na load mo niya na hapon ha. Okay, halatan mo. Ayan. Sige, mabuhay. Salamat. Yeah. Angel, text mo na tabi kay dreading number na niyo. Tapaludan mo tulos ki 50. Taba ka malingawan ta. Nangi. Adududa. Gari man sana so mister na maputi siya. Maputi man si misis niya. So agum luminuwas luminuwas mga tugang maitom. Habang ubo-ubo yan ang pinakataas ha. Habang ubo-ubo ka na masuaki na pagkiparaling yung suaki yan kanta niya adududu kadududa. Kadududa. Bueno. Ito, sandali lang ha. Dido-da. Yan ang title, di ba? The Police ang nagkanta. Salamat po ha. Sa mga texter natin. Sino will manalo man na Adududo, Adadada by Henry M. Latusun kong lalaking inin. Ano manapait mo yan, Migo? Okay. Bueno. Alright. Ito po ha. Ito po ang satuya mga tugang nakwan ano. Sandali lang ha. O sa mga birthday celebrators natin dyan, happy birthday. Mayroon ba tayong latest ngunyan mga tugang sa COVID-19? Hali po sa Department of Health, check natin. Ang latest mga tugang may kinaraman po sa COVID. Magayon ang pareta, nagbababa ng padagos mga tugang ang COVID sa Bicol Region. COVID Balita. COVID Update. Okay, nandito na po mga tugang ang mga balita may kinalaman ho sa COVID-19. Ngunyan pungal daw. Para po duman sa mga nagaantabay. Ngunyan pungal daw latest hali po sa Department of Health. Kapopost pa lang tabi kang Department of Health mga tugang. Angon yan pungal daw. Tingnan natin. Uy, diit na sana active cases po sa Bicol. 2,105. Pagkatapos sa madagdaganin, uy, saro na sana. Saro na sana po mga tugang ang naidagdag na kan COVID-19 taga Sorsogon City. All the rest po mga tugang 0 case ha. Dahil man ki reported recoveries pero may saro pong reported na gadaan. Okay? So sa ngunyan mga tugang as of now ang tali per province po sa aktibong kaso kan COVID-19 ang Albay igwa po nin 100
85, 185 ang albay. Ang Camarines Norte may 11, Camarines Sur mga tugang 493, Siringman po ang Catanduanes 91, Masbate 518, Sorsogon 12 na lang, tapos mga tugang ang Legazpi 20, Naga City 553 ang aktibong kaso mga tugang kan COVID-19, kaya medyo magayon magayon po ang bareta, pero dapat na magugma kita, dapat mga tugang na umugma kita, at ngunyan na mga panahon, dapat po mag zero case na kita sa COVID-19. Okay, yan po ang latest na informasyon tungkol sa COVID Balita, COVID Update. Okay, sige. Sandali lang ta. May text akong na-receive kaso bago, mga tugang, habang ako nagmamaneho paligdi po sa estasyon kan DCGV. Love story sa Pinky on mo, baby. Sabi kan texter ta, nalingon, nagrelaugan na naman so nakadakol na text lugod o nagkatarahuban na lugod. Yan, ito. Sabi niya, good afternoon, Kuya Henry. Isa po akong anyway, sige. Sabi niya, isa po akong dalagang ina. Bata Women's Month mo niya, Isa po akong dalagang ina. Iniwan ng ako ng ama ng bata habang 5 buwan pa lang siya. Nang ipanganak ko ito ngayong 2 taon na, nais bumalik at gusto niya akong makasama daw muli. Ayaw ko na sa kanya dahil po linoko niya ako. Pero nais ko lang pong itanong, pwede ho ba akong humingi ng sustento sa kanya? At isa pa, mayroon nang nagmamahal sa akin ng tapat na isa po na security guard. Ayos pa nito. So, dapat yun, na isa pong security guard. Hindi man kami mayaman, katamtaman lang naman ang pagkabuhay dahil po ako'y nagtrabaho. Pero masaya kami na magsasama at ang bata na ang bata na anak ko ay hindi niya alam na hindi niya tunay na ama ang security guard. Pero okay lang ito sa kasama ko ngayon. Alam niyang hindi niya naman ito anak dahil mag-iisang taon pa lang nang kami magkaroon ng relasyon. Ang problema ko ngayon, kung pwede kung paano ko sasabihin sa bata habang lumalaki ito, dahil ayaw kong maglihim sa kanya. Dapat malaman niya na hindi ito ang tunay na ama para naman maging masaya siya at hindi ako makonsensya. Pwede bang pilitin ko ang tunay nitong ama na magsustento? At sa pagsustento niya, ilang ba ang dapat na sustento na pwede kong hingin? At sabi po hanggang daw 18 anyos ang bata. Tama po ba ako, Sir Henry? Baka po pwedeng mabigyan mo ako ng abiso tungkol sa bagay na ito. Marami pong salamat. Isa ako sa mga avid fan mo dito po sa bayan ng Tut sa 1st District ng Albay. Nangaranan sa munisipyo kung anong distrito, kung anong lugar siya sa 1st District. Arog ka ini anak. Ay, wala ka man lamang kipangaran. Number 1, di ko aram kung anong batas tungkol sa pagsusustento. Adi, baka may nagdadangog lamang dyan na pwedeng makatabang. Paano daw kita? Basta ito nga po ko na abogado. Attorney Melvin Villarmino, nagdadangog katabi. Attorney, marin hapon po. Nagdadangog ka po ngunyan.
Ikadua, aduang concern mo So pag sustento sa aki mo, ang ikaduang concern, so aki mo dapat maitara mo duman sa aki mo pagdakula na bako siyang tunay na ama kay ni na kay bamongon yan na security guard. Adi, ano ang tamang edad? Diyos ko, pinaproblema mo naman ako ngunyan. Pinaproblema mo naman ako. Madali lang. Sino kita pili? Pili sa DSWD ni Angel. Piling DSWD araw gani. So pagtuga sa aki. Pili. Mare pa rinibyo ko na kasuba gani. Madali lang. Ta-concern ta mo na ini. Ako bu kayo magtsamba ta. This concerns mga tugang ikwan, child. Anong pinag-edad? Anong sabi? Pili sa DSWD ni? Aputada kung pwede sa DSWD. Di ko talaga aram. Ano kung magtsamba? Kay puhan digdi ang expert opinion. Baka may nagdadangog yan na matibay. Tabi na, ano yan? Abo kung magtsamba. Kung paano ang luway-luway na pagtaram sa akin na, Nonoy? Yes, mama. Good, Madi. The beautiful one ang pinakamagayon kong madiyon. Yes, sir. Also, Uy, ano live ba? Ako manililive, ha? Live ka mo yan. Live ka. Uy, Madi. Uy, namista ka. Dito ka loading. Para saan ka? Ha? Para saan ka? Kasi na busy. Jesus ko. Ano na nga ng position mo dyan sa CSW din yan? Assistant department Wow. Hay, si Madam Manayan. Si Madam Manayan rin ma-retire. Department head. Mga 2.5 years. Arog kayo ni... Mandatory. Arog kayo ni Madi. Mga tugang ang kaurong ko po si Dr. Cecil Arcilla. Yan, okay? Arog kayo. Opo. PhD. Yan, arog kayo ni Madi. Uni kaya, may nagtitext ako. Opo. Ang problema niya, siya, may aki siya sa sarong lalaki. Ngunyan, kan pigabados niya sa aki, mga 5 months pa lang, binaya na siya kang lalaki, hanggang sa ilinuwas niya ni. Ngunyan, kang ilinuwas niya na ini, pagka aki niya masantaon pa sana, may namidbidan siyang security guard. Di, nagkamunihan sila, nag-ibasin ng dua. Ang problema na ngunyan, gusto niyang itaram sa aki na ining lalaking ini. Bako man ang tulay niya nga matahabo niya daang mag-utik sa aki niya, gusto niyang maging makatotohanan. Ano po naman din? Susuksan mo sa... Ano? Anong rason ka? Gusto sana niya maging honest niya sa aki niya? Gusto sana maging honest niya sa aki niya. Pagdakula, tabaka man ang baga magkadireskubrihan habang nagdakula. Di, baka iwalon sa kanaki niya. Ang apot niya, mga pirang ida daw kang aki da ako. Ko aram ko bigadalan nito dyan sa DSWD na dapat sabihon sa aki kiluway-luway na ini ngayang lalaking ini. Bako man ngaya yan si papa mo. Buda, anong maray na approach tabi Madi? Okay. Pwede pa ako magtaram? Pwede ka na magtaram. Sige, thank you po. Salamat Sige po daw. sa query, Salamat sa sa Sera, Araw ko po kay ni. Sige daw. Ang masasabi ko, Ino po, siya bilang ina, siya man Aram. Gauge siya, siya makakatansya. Makakatansya sa mga ganun. Makakatansya kung ang aki niya, pwede na niya taraman. Pero, how old daw niya na aki? 2 months na, 2 years old. 2 years old sa aki. Ay, tapo. Madi, nagawara-awara ang signal mo. Hello, Madi. Madi, nagawara-awara ang signal ni Badeng Cecil na Arcilla. Madi lang. Nagawara-awara ang signal. Baka kaya ba naman ipading seminio? Nagawara-awara naman na. Ay, madali lang. Nagawara-awara ang signal ni Madil. Baka kung ano kasi pading seminio. Madali lang po. Tapodang ko daw giraray. Abo kaya magtsamba sa mga araw ka na bagay. Tabata aki animbulb dyan. Ngayon ang tabi. Ay.
Ipisilong baga dapat so expert ta si Mading Cecil sa ni graduate sa psychologist ini. Kuda yon sinda sa social welfare. Ay sus ko na wala na ang signal ni Madi. Ay pangyayari. Madi. Kung ano na bang ini kasi pading sem. Asa ling matabi Jing. Nadudan nga yalugod so. May lang tabi. Uliton ta ha. Number 1, ang pagkasabi ni Madina ay nawawala talaga. Kada talaga ang mag-discern, kuno rin pwede. Teka nagkakaisi sa aki. Budayan kaya baga dapat, ngaya, pigluway-luwayan iyan. Madali lang ha. Nawala signal ni Madi. Yan. Okay na, madali lang ha. Ngayon kay Mading Cecil na. Tawan tayo ni Kim Magayon na advice ta. Balangan nang hindi kita masala. Taba ka mapasala so approach. Sa aki. May lang Taba-tabaga. Nini, Nunoy. Kaya puhan diyang kikuan ki tama nice. Nangyari kay. Nanyanyaw nina. Hello, Madi. Yes po, sorry. Hindi na Oh, yun nagwara na nagwara-wara. Ahin ka mo niya ni Paring Sem. Kasi nasa biyahe. So totoo sa naman din. Nag-ahin ka mo niya na daw. Nadudahan nga. Nadudahan. Oo. O sige tabi mo. Ano ang advice mo din di tabi? Ano ang sipan mo tabi? Advice mo. Go ahead. Okay ni. Sige po. Natulitan ko pa, 10 years old pa lang yan. Wala siyang capacity. Wala siyang capacity to ma-discern ka kagit. Ako pala ni sa day pa siya tamang oras para taraman niya. Kasi 2 years old pa lang iyan. Opo. Kasi masabi ko, emotionally, psychologically, dapat ready. And hindi po yan basta-basta tataraman niya na tataram tulos niya. Ay, no, hindi, bako mo yan na bako ang kaibahan tango niya bako man siya si papa mo tunay na papa mo may proper po dyan orientation sa aki kung paano yan tatram mo Okay. Ay nawawara talaga si Madi. Nagbabiyahe kaya eh. Yeah. Okay, so ano tabing edad? Paano ma-determine tabi madikang ina? Nagaro pwede na ngayon itaraman pagkiluway-luway. Sige. Usually paano baga? Sabi nga niya, laki baga, 7 years old pwede na. No, 7. Pero sabi, ako nag-advise ka yan, kung di po man ready ang 7 years old, nata mo hihidaliun. Unless na, kasi ang maturity po baga kan mga aki, nasa 20 years old. Iya po. 20 years old na talagang fully matured na siya na maiintindihan na niya. Kasi wala man kitang wala man si bilang ina, wala man siyang wala man makuha niya sa akin niya. So, ang akin baga full of innocence. Innocence baga sinintihon siya. So, ano ang purpose? For what? Ano matatakuhan niya kakuha niya maaraman kan aki. For now, bako pa po siya healthy. Bako po healthy na may sabihin na niya na iparang inasabi na inonoy bako ka bako yan si papa mo. Bako yan po. Yan ang mga isasabi ko lang po. Siguro, by the time i-pray niya, mga di siya na sabi ko, bako yan ridalian. Bako man po yan ridalian na. Dahil niya pag-idalion ng oras. So may tamang timing dapat. Nagalit kaya na nga ako mag-discern kan sitwasyon. Opo, kasi pwedeng basulo siya kan aki niya. Hindi niya aram ang pwedeng reaksyon kan aki niya. Kaya sabi ko ni, psychologically, emotionally ready ang aki. Opo. Sumasabutan. So, yan ang simbag ko lang po dyan na day na mo na. Too early pa po. 2 years old pa talaga. Tugay na. Tugay na. Iyo. Peace of mind. Ayun. Saro pa baga ni saro palibawa kaya kun bata baka kun arog kayan baka bumalik sa dating ama ta gusto da magagadag sustinto wala na gan magkararaot dugod. Pwede man baga makuron baga sinda kung talaga acknowledge. Acknowledge po ba ito? Puro sabi acknowledge ba kasi sabi mo di ba dus pakanso binayaan siya. So ang duman sa birth certificate ba acknowledge kan ama na siya ang ama. Ayan, dahil niya sinabi sa text niya. Dahil niya sinabi. Kung acknowledge
much better. Kaya ang sabi niya Pero naman kung sa text niya, mapagal pa Madi. din, magpatunay. O, ang sabi sa text niya, gusto siyang balikan. Kaya lang, habol niya kaya naman siguro siya, ito habol rason. niya naman na balik ako. Tama lang nga, igwa na siyang kasaruan. Okay. Para sa gusto lang niya may paaramdam. Siguro bang nagdidemand so ama na para Pamidbid. Hindi siguro. Buda, naghapot man siyang, anyway, gusto niyang kailangan pakisustinto sa ama. Pamid may karapatan. Pwede po ito kung acknowledge yan po. Kung acknowledge Pwede ka po na. Oo, pwede po magmagano siya kay sustento na kuwaon niya. Iyo. Para lang for the sake lang sa aki. Basta kung gusto ka Pwede naman, po ito. naman kimaraot, nakwaon, magtao, di ba? Oo, voluntary. Yes, Voluntary kung yes. unless na may regular income yan, pwede niya i-mag-demand siya permanent regular na sustento. Oo. Kung ako man regular ang income, voluntary yan. Maluwas na voluntary ang pagtao. I see. Okay. Sige, Madiyo, masanatabi. Salamat Opo, ha. sige, thank you very much. Okay, Opo. bye-bye. Okay, get Bye-bye, thank you. Alright, yan tabi mga tugang an sa tuyang call a friend dapat kita Dr. Cecil Arcilla. Sa siya po ang assistant chief kang CSWD Legazpi City. Okay? Okay na? Now. Ang problema ko naman, Jing, sino man sa sustento, Jing? Ika, Jing, perang taong ka nagsustento, Jing? Oh, what? Susustento naman. Arog kayo ni... Ang sustento kaya manay, kung gusto niya na magtao, di kuon mo. Bako yun, Jing? Pero kung talagang sabi nga sa Diyosan, kung acknowledge ng aki, obligado tabi na magtao talaga siya sa imo nin sustento kada bulan. Di ba? Madali lang tamanap daw kita kay abogado. Kung abo talaga ako magtsamba, baka maparaot kita pag mga araw ka na sensitibong bagay, madali lang. Ano daw kung si Atty. Butch Pidi ng apo doon? Balon ta daw si Atty. Butch Lucila. Madali lang Kaya di ko nagdidangog si Atty. Alvin Bilarmino niya. Kasapo nagtik siya sa kuya Balon ta daw si Atty. Butch. Tayo ni mga professor ini magkaskas hindi na magkakuha niya, magkaurukudan ng mga concerns na yan. Tabata. Di ba? Ang pagsustinto man ang ganyan, tawa na yan, kuha na yan, biyo-biyo pa. Di ba? Kung gusto mas. Pero kung acknowledge mo ang aki, buda kung di ba, for general information, nakabados ka. Di ba nga, Jing, nakabados ka nga, Jing? O, di ba? Tapos, pag-abot sa sa obligasyon mo, kung bako mo man siya bako man ka mo kasal, yun ang pinangapudang ko. Sa karon ta kasapon, Angel, si Atty. Jill ito, Atty. Jill Bungalon, sa taga ako Bicol, si Atty. Butch kaya nagring lang ang cellphone. Ringing lang ang cellphone niya, madali lang ha. Sa Atty. Alvin Bilarmino. Wala, tabalon sa Atty. Alvin na Bilarmino. Ay busy ang linya. Atty. Bilarmino. Sige daw, balonta daw si Atty. Jill. Ay, daw si Atty. Jill, adi. Jill. Atty. Jill. Jill ba ya ito? Kaya, awan na ko pwede mag-uro eskwela kay abogado. Tamaluya po ako pag nagkuhan nini. Mali ako magtuom. Atty. Jill. Ay, ito. Balon talaga giraray ha. Ay, daw niyan si Atty. Basta na masimbag kita niya. Basta sana ba ko busy. Bay lang ha. Atty. Jill Bungalon. Yan. Balon tada. Tangani na panuga ringing busy nangangampanya ini ay Atty. Jill. Yes, hello, Sir Henry. Yes, busy ka po, Atty. Diamond po. Diamond, okay lang. Okay lang. Inistan mo ko sa sukan mo sa imong sa parelax-relax mo niyan. Araw kayo na, Atty. Onder ka po sa programa. Pasensya ka na ka. Bigla ta kang naapo, di ka naisipan ko.
Sige po, sige po. Aram ko professor ka sa law. Aram mo po ining mga batas tungkol sa pagsustinto, tabi attorney. Yes. Ah. Ano kaya kay ni ta? Una may nagte-text ako, dabo ko magtsamba kisimbag, ta baka mapasala ako. So ama kan aki niya, gusto siyang balikan. Okay. Kaya lang habo niya naman ta igwa na siya ngunyang kikalibin. Okay. Ngunyan sabi da kang lalaki, kung nabuo mo nga akong balikan, di deng kung nabuo mo nga akong ako, di deng ako masustento diyan sa gusto ko na lang magsustento sa aki ta. Okay. Oo, ang hapot niya po ato di kung hanggang pirang taon databi ang pagsustento ta. Acknowledge man kang lalaki so aki niya na ito talaga so tunay na ama. Aram niya ito so tunay na ama. Ano po ang kwenta pag-abot sa pagsustinto, tabi attorney? Sa baka mga bakong kasal. Go ahead po. Apo. Sige. Under the family code po, Apo. sa tuya pong mga magulang, may obligasyon na magsustento sa satuya pong mga aki. No? Aha. And up to what extent, yan po sa iyang kahaputan, kung up to what age siya Opo. po sabi masustento. Yes. Well, sa tuya pong mga aki, for as long as na nangangaipuhan, no? Kisustento. And when we speak of sustento, it comprises of basic necessity, no? Arka na food. Aha. Hindi po shelter, clothing, kaiba po dyan ng education, no? So, for as long as those needs kan saya pong aki, nangaipuan ang saya pong aki, Opo. may obligasyon po sa tuyang ama, sa tuyang ina, Yan. na suportahan po ang sendang aki. So, until such time na emancipated na ang sa tuyang po mga aki, that is the only time na ma-cease ang sa tuyang obligasyon na suportahan po ang sa tuyang mga aki. I see. Today, at hindi kigari specific age kung hanggang rin sana, hanggang rin? Wala man po per provisions under our existing laws. Oo. As I have said po, for as long as na kaipuan ka na sa Kaipuan pa tuyang ka na, mga aki, opo, ini pong suporta na halit po sa tuyang mga magurang, especially baga po, tabi mo yan Sir Henry, na ang pagpaklase, ang pagpatapos kisarong aki sa college, Iyo. aabuton po na 22 years old. No? Iyo baga, So, iyo mananggad. Adi. Oo, tamay Yun senior po. high school na. yes, tama Diba? po, no? Dawa po mag-abot sa 18 years old sa tuya pong mga aki. Oo. That is the age of emancipation. Oo. Still, under the law, we are bound to give support for the needs of our children. So, I actually, see. kung sindatabi nga ni, ma-undergo pa ng pagklase after the college degree, kung sinda ma-klase ki medicine, Oo. ki abogasiya, or masteral, Oo. for as long as kay puwan po kanakyan sa tuyang suporta, kay puwan, obligasyon po kasarong magurang na magpaupo nin financial support, no, sa tuyang po mga aki. Pwedeng nagbasol na ito kung nadangog itong unyan. Yes. Acknowledge niya. So, ibig sabihin, ding sukol tabi at may ko kisukol ngaya kung what amount o what how many anong klase aside from ayan ngaya ibang klaseng financial support. Well, base po sa tuyang existing law, there are two parameters, no, when we talk about support. Opo. First, duman po sa pangangaipuhan kan aki. Ayan. Yan ang saro sa mga determining factor. Opo. Kung pira or how much ang saya pong kaipuhan na marisibi Oho. bilang suporta. And pangalawa, syempre, yaon man dyan sa factor na kung saying we have to consider also the capacity of the father, no, in giving the support. Kasi Ayun. let's say kung madimad po so aki, let's say in 100,000 Baka dahil man kaya. Oo, baka dahil man kaya. Yes, dahil man po kaya. Oo. So, nakadepende po yan sa duwang factor. Una-una sa pangaipuan kan aki, and pangalawa sa kapasidad ka na Iyo po. magurang na pagtao kan suporta. I see. So ini naarog kayo sabi ka na ma-support na lang da siya kung nabumoy akong ako on financially. Ano ato di? Dapat ako niyang financial support, di ba? Ano sa iling mo po? Well, whether he likes it or not, kahit one niya po, obligasyon niya, magtaon ng suporta po sa iyang aki. Otherwise, he will place himself liability, no, or he will be held liable for economic violence
under RA 9262 or the Anti-Violence Against Women and their Children. I So that see. is in fact a criminal offense under this particular law kung nasa pong lalaki or magulang or ama dahil po ni nagtataon ng suporta sa sayang pong mga aki. Ayon, opo. Attorney Jill, salamat ha. Pasensya ka na ta. Binigla ta kang ngunyan ta. May bigla kayang may tuminext man sa kuya kan concern niya sa saya tabing sama na binayaan siya kang, ang istorya niya kay attorney, to give you a background, kang 5 bulan pa lang sa tulak niya, so aki, binayaan siya kang lalaki. Binayaan siya kang lalaki. Ngunyan na, ngayon kan siya pagkan minaki niya na so aki niya, mga less than 1 year pa lang, nakatupal siya kisarong lalaki na nagustuhan niya man, na inako so aki, kaya may kalibin siya ngunyan. Ngunyan na so aki niya na 2 bulan. Sir Henry Casal? Bako po kasal, attorney, bako kasal. Okay. Ngunyan na so aki niya, 2 years old na, nag-communicate sa iyo sa original na ama, na gusto siyang balikan. Abo naman siya. So, tagahabo naman niya, sabi da ka nga, masustinto na sa nangaya ako kang para sa tunay kong aki. Ang hapot nga ni, kung piradaad, hanggang no arin. Yan, spikapot ko sa imo kasabago. Yes. So, I would advise po duman sa Babayi. ina, Babayi, opo, sa babae na kung siya po tabi ma-demand kan suporta para po sa indang aki, kay po niya po tabi magpadara ng demand letter duman po sa ama. Tanganing on record, at least igwa po kita isususugan. Iyo po. Na sa arog po kay ning aldaw, sa arog kay ning taon, nagkaigwanan nin demand for support para po duman sa lalaki. Yes, opo, okay. Attorney, salamato na. Salamato na marami tabi. No problem, Sir Henry po. Basta'y katabi, I will answer the phone for as long as I am available. Thank you so much ha. Thank you so much. All right. No problem po. Salamat. Mga tugang Attorney Jill Bungalon, siya po ang number 2 nominee kan ako Bicol party list. Yan, number 18 sa balota. Yan, basta pirmi na pigapunan ko sa Attorney Bilarmino, sa Attorney Bots, mga tugang dahil kaya mga basis so mga amigo tang iba. Kaya naapudan ta sa Attorney Jill. Iyon na po, ito Pwede po ba masingil so ama magpuon kan pagkamundag niya? 15 years old na siya. Ay, garo naghararom kita lugod. Patalat mo na. Tama, may time check kami ni Jing. Jing, ika na Jing, ipasok mo na ang oras. Mapagalang talaga. Muni pa, hindi ko nabasa Jing sa text kang kwentao. So ama, gusto niyang singilon Jing. 15 anyos na so aki niya, gusto niyang singilon. Pwede po magpadara katabi ki demand letter. Ayan na. So nag-text man sa tuya, ito tabi ang simbag sa imuhali sa mga experts. Ako kaya abo ko pag-araw ka na bagay, mga sensitibong bagay tungkol sa pamilya, tungkol sa mga aki, abo ko tabi na magtsamba. Lalo na po kung imbiltuan mga aki pa, mga tugang na mga minors na mga kakianta. Okay? Lalo na, ako talaga, bako ko man ugali na magtaram, hindi ko man aram. Hindi ko man aram, natata ka magisimbag ka. Ako ko na maging presumptuous. Tama ba? Ako ko na gari ako sumatibayunon sa ere, na ko man aram, magisimbag ako kayo. Kaya po, salamat. Ay, ito na. O na si Attorney Bots. Nag-upload na si Attorney Bots. Attorney! Oy, okay na. Salamaton. Pasensya ka na. Ay, may consult kaya ako tako sa imo sa ere tungkol duman sa hapot kan babayi. Okay na po. Nasimbag ko na Attorney tabi. No problem. Sumasunod naman. Oo. Okay po. Sige po. Thank you. Sinabi ko na simbag tulo. Yeah, okay lang po. No problem. Okay lang. No worries. Thank you. Yan. Okay, bye-bye. Salamat kasi nung pagantabay. Goodbye, mabuhay. Ang oras hatod sa Indokang para sa dekalidad asin abot kayang bulong mag-Actined Generics na. Ang Actined Generics ay mababakal sa Generica Drugstore. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika asin sa mga super
supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Phenylephrine HCl, chlorpheniramine maleate, paracetamol Neozep Forte. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Bear Brand Jr. para sa 1 to 3 years old. Available sa 420-gram pack. 189 pesos lang suggested retail price. Bear Brand Jr. para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 115 series 2021. Ako po si Matilde Riola, presidente ni Can Women Planters of San Juan, idi sa Banuaan ni Can Uwas. Kantugon sa mo ni Congressman Didi Cabredo, dapat maghirigos kaming mga kababaihan asin magtarabangan. Nakatanggap kami nin 150,000 pesos pang puhunan na pinagpundar na mo sa Women's Eatery and many grocery store. Sa oral daw na pagtinda, ribo-ribo na kan sa mong income. Tinabangan pa kami ni Kung Didi Cabredo na i-promote kading Women's Eatery sa Facebook. Kaya mas nagdakol pa kan customer na mo, buko sana sa mga taga-idi sa mong barangay, kundi mga halik pa sa iba't ibang lugar. Kaming mga women planters, hindi basang nagpinsar na maging negosyante. Salamat Congressman Didi Cabredo sa serbisyong progresibo idi sa Tercer Distrito ni Can Albay. Kong Joey. Kan Albay, sa iyong inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa kato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medikal, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwaan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan, mabuot na kongresista. Kong Joe. It is an unsettling time for everyone as we transition to a new normal in all the exceptional circumstances these changes bring. In the thick of these transformations, Divine Word College of Legazpi offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal way of life by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL. D, devoted to serve you. W, willing and ready to help you achieve your success. And C, committed to make you realize your dreams. While L, living the Divinian spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service with a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022 to 2023 for basic education will be from April 4, 2022 onwards. And for both undergraduate and graduate programs will be announced later. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website at dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile numbers 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Si Luis Gutierrez, may marhay na pagserbisyo, yaong pirmi sa pagtabang sa mga Legazpenyo. Kaya sa tunglaoman, magagayon niyang lakda. Si Luis Gutierrez, yaong pirmi, di niya kita pababayaan. Dito sa Legazpi, siya sa tuyang magiging boses. Si
DCJB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. PM na. Anong merienda mo? Tingin? Beer ka ulit nga! Drink responsibly. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Tinaawanin doon ni Senate Minority Leader Franklin Drilon na dapat na magdimitir sa pwesto si COMELEC Commissioner Amy Neri tanganing mahalian mga alingas-ngas sa tahukan extortion allegation kontra sa iya. Sa iyang sinabi ng alegasyon kontra kay Neri, pwedeng makaafektar sa integridad kan COMELEC mantanga nombramiente digdi na pwedeng makaafektar sa constitutional duty kan COMELEC para magkondukta nin patas credible as in honestong eleksyon sa Mayo 9. Ang sa iyang tinawan ni punto, iyon alegasyon ni Abogado Ferdinand Topacio na tinawan kan sa iyang kliyenteng si Herbert Colanco, sinerin kan ini Assistant Secretary pa kan Department of Justice nin 10 milyones pesos para areglaron ang robbery case kaini sa Korte Suprema. Yan ang pangalas 4 bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Tibay mas abot kaya na? Mag-Bear Brand araw-araw. San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Neurobion